Gumawa siya ng paraan. Yan ang mga dapat isulong Isa ng pa, isa pa. DepEd. Isa pa. Ginaya ba ng mga ibang lugar? O hindi? Actually, marami pong gumaya na ibang school, ibang division, and Very even ibang good. regions po. Very good. Oo. Yan po. At yun naman po ang atin, basta't ikaw ay guro, hindi mo kailangang maging madamot. Kailangan i-share mo lang yung iyong alam at hindi ka dapat magtabi Oo. para hindi mo maibahagi sa iba. Most especially pag sinabi ng bata sa iyo na dugsong ko lang po Ma'am Ses at saka Sir Congressman, lalo't ang sinabi sa iyo ng bata, teacher, magaling na ako. Hindi yung teacher, ang galing mo. Yan. Wow, very Yun ang inspiring. essence ng pagiging Pasensya guro. na, Pag Jeff. sinabi ng bata na, teacher, ang galing ko. Hindi Yeah. ang galing mo. Very good. Wow, Thank very you so inspiring. much, Thank you. Jeffrey. We're so happy to end on such an inspiring note. Yeah. Dahil sa umpisa, medyo na-stress drelon talaga ako. Yung parang hindi pa nagbubukas sa mga klase. Oo. Di bang bansa na lang, etc. etc. Oo. Jeffrey, you shine a light. I mean, you're a light in the darkness. Thank you so much. Thank you po, Pasensya na at Mrs. wala na and tayong Congressman oras, pero at Alfred de los least Santos. Thank you, meron Jeff. kang bisikleta na may sidecar galing sa Ang Probinsyano Party List. Yes, thank you po. Thank you po. Yan po ang isa na namang araw ng ating paglilingkod sa ating mga kababayan, basta isyong Promdi. Ako po ang inyong kakampi, Ces Orenia Drilon. Hanggang sa muli po, samahan nyo kaming isulong ang kaunlaran sa mga lalawigang at itaguyod ang kapakanan at iangat ang husay ng mga probinsyano. Ako po si Api de los Santos, ang inyong totoong kapromdi. Hanggang bukas po, Diyos Mabalos, Pilipinas. Sugar, creamer, coffee. Sugar, creamer, coffee. Bored at home? Counting 3-in-1s. Count 3 sets of Warrior 3 pose. 8, 9, 10. Maintain your yoga fitness even while on lockdown. Feel the surge at home. Work out with our celebrity coaches and join your favorite classes like yoga, high-intensity interval training, Zumba, and more. For more information, check out our Facebook page, Surge Lifestyle PH. I feel the surge at home. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Macapa Corporation, isa sa mga nangunguna sa industriya ng construction at nakilala dahil sa dekalidad ng mga proyekto nito tulad ng paggawa ng mga tulay, kalsada, dike at marami pang iba. Simula 2001, ang Macapa Corporation ay katuwang nyo sa pagpanday ng inyong bisyon at pangangailangan. Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi! Tunay na tunay, Promdi. Abangan ang susunod na talakayan sa programang Tunay na May Malasakit at Puso sa mga Probinsyano. Kasamang totoong probinsyano, Congressman Alfred de los Santos at ang batikang mamamahayag sa radyo telebisyon, Ces Drilon, dito sa DZXL 558. Radyo Trabaho, Basta Promdi, Lodi! Basta Promdi, Lodi. Basta Promdi, Lodi. Sample Plus Herbal Capsule. Ako po si Angelica. May bukol po ako sa tuhod kaya hirap